Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication, and collaboration skills to become passionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS EdTech Unit and Microsoft Education Philippines. Together. We will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong edukalidad! Magandang araw, Sir Wilber po, at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay niyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Tutor Mean, ang inyong kaipigan na makakasama ninyo sa masayang pagkatuto sa Araling Panlipunan 3 na nagsasabing imulat ang mata at buksan ang isipan. Narito na ang Araling Panlipunan. Magandang hapon po sa inyong lahat at Welcome po sa ating Itulay Online Tutorial Class. Magandang hapon po sa ating mga mommies, mga daddies, pati na po sa mga kapwa ko at syempre sa ating mga bagets. Kamusta po kayo ngayong hapon? Maulan din po ba sa inyo? Ayan, sa ay na ang ating mga bagets, nandiyan na si Yana. Sabi niya magandang hapon or good afternoon po watching from Tilapayong Elementary School. Magandang hapon sa iyo, Yana. At pati si Clarice, syempre, nandyan na rin siya. Sabi niya, good afternoon po. At si Juvie, sabi niya, hello, Tutor Mean. Hello, Juvie. At ngayon nga pong hapon na ito, naku, mukhang nalalapit na tayo sa namatapos ang ating aralin. Ngayong hapon ito, tayo ay nasa week Five, o kahalagahan ng infrastruktura sa kabuhayan ng mga rehiyon. Ay, nako, nagkamali si Tutor Mean. Hindi po pala iyan week five. Yan po ay week six. Ulitin ko po, quarter four, week six. Ang pamagat po ng ating aralin ngayong hapon, kahalagahan ng infrastruktura sa kabuhayan ng mga rehiyon. hindi ba? Naku, nasa week 6 na tayo. Ilang linggo na lang kaya tayong magkakasama para sa araling panlipunan sa At ang ating aralin ngayong hapon ay galing sa ating MELCS for week 6. Okay, na naglalayong matukoy ang infrastruktura ng mga lalawigan at maipaliwanag ang kahalagahan nito sa kabuhayan. Ayan, mukhang handang-handa na kayong malaman kung sino ang kaipigan of the week natin. Ang kaipigan of the week natin, ayan, ay si Kurt Eden, Adriano. Palakpakan naman natin siya. Nandyan ba si, Kay? Um, si Kurt? Present ba siya? Sana siya ay present para makita niya ang kanyang larawan. At paano nga ba naging kaipigan of the week si Kurt? Simple lang. Siya lamang ay nag-send ng kanyang larawan dito sa Facebook ni Tutor Mead na Everything Under Learning. O, ba? Diba? Simpleng-simple lang. Hinihikayat ko kayo na mag-send ng inyong larawan kahit na anong larawan. Dahil sa susunod na linggo, magkakaroon tayo ng recognition. Kasi sa susunod na linggo ay ang huling aralin natin para sa araling panlipunan 3. Para masama ko ang mga larawan ninyo sa gagawin kong video presentation. Saan nga ulit isi-send? Isi-send po ulit ito sa Everything Under Learning. Ito po ang makikita ninyong larawan para palatandaan na kayo po ay nasa Facebook ni Tutor Mean. O, oh, handa na ba kayong mag-selfie? Magpatulong na kay mama o papa, kay ate at kuya, o kay lolo at lola. Bibilang si Tutor Mayan ha, at kayo ay mag-selfie. O, oh, one, two, three, selfie! O isa pa, bibilang pa ako para sa mga hindi nakasali. One, two, three. Selfie! Ayan. Hihintayin ko po ang inyong mga selfie, ha? Para masali ko po kayo sa gagawin nating video presentation para sa susunod na linggo. O ba? O sabi ni Rhymer, Faith, Opo. O, buti pa si Rhymer. Sinabi niya, opo. Ngayon. O, sabi ni Nadine, good afternoon po. Watching from Baliti Elementary School. Magandang hapon, Zaira. Um, Olive Soy. 5 Magandang hapon din sa inyo. At kay Wendelina. O, kay Audrey Nicole Di Guzman. Magandang magandang hapon po sa inyo. Ipagpatuloy natin Ayan. Bago tayo mag-aral ng isang panibagong aralin, magbalik tanaw tayo kung ano ang napag-aralan ninyo nung nakaraang linggo kasama si Tutor Jester. Noong nakaraang linggo pinag-aralan ninyo ang kahulugan ng kalakalan o trading. Sabi natin ito ay tumutukoy sa pagpapalitan ng mga produkto o serbisyo. So, hindi lang pala produkto. Kapag kayo din ay nagpalitan ng serbisyo, ang tawag din pala doon ay kalakalan o trading. Okay? Ito ay isang proseso daw upang makapagpalit ng produkto ang isang lalawigan sa mga karatig lalawigan nito. Pinag-aralan nyo rin ang dalawang uri ng kalakalan. Ano nga ba iyon? Meron tayong kalakalang panloob at meron din tayong kalakalang panlabas. Ano nga ulit ang kalakalang panloob? Pag sinabi natin kalakalang panloob, ito ang pagbebenta o pagbili ng produkto sa loob ng bansa. Pag naman panlabas o kalakalang panlabas, ito naman ay ang pagbebenta o pagbili ng produkto sa labas ng bansa o kakalimutan niyo na dalawang uri ng kalakalan kalakalang panloob at kalakalang panlabas yan very good si Joel Sean Jordan Naalala niya pa sabi niya kalakalang panloob at kalakalang panlabas very good ayan nalaman niyo rin ang kaibahan ng kakapusan at kakulangan, okay? Pag sinabi daw natin kakapusan, ito 'yung umiiral dahil limitado ang pinagkukunang yaman at walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao. Okay. Eh pag naman kakulangan, ano daw iyon? Ito 'yung halimbawa niya. Pagkakulangan or kakulangan, ito ay nagaganap pansamantala lamang, okay? May pansamantalang pag kukulang sa supply ng isang produkto. Ano yung naging halimbawa natin doon? Sabi natin, halimbawa, kapag katatapos lamang ng bagyo o inaasahan na maraming pananimang masisira, kaya magkakaroon ng shortage o kakulangan sa mga naaan. Okay? Huwag kakalimutan yan, ha, mga bagets? Oo. Oh. Dahil alam kong handa na kayong malaman ng bago nating aralin. Sige nga, i-comment nga ninyo ang salitang handa na para malaman natin kung ilan sa mga kaipigan natin ang handang-handa ng matuto. Sige nga po, tignan natin kung ilan ang magpo-comment ng salitang handa na. Ayun, si Ahmed, um, si Ahmed Mohamed Kamal, sabi niya, handa na po. O, hindi ba? Sabi ni Samara, handa na po. Aba, si Clarice, handa na rin daw. Si Jewel, handa na rin daw. Si Fabi, o, oh, ayan, si Yansa. Aba, handa na talaga mga kaipigan natin. Si Alia, si Chino, si Ryan Matthew. Si Arlene. Ah, si Krisha May daw. So, gamit ni Krisha May ang Facebook ni mami niya. Handa na rin. O, hindi ba? Si Rhoda, si Nadine, si Alia, lahat kayo ay handa na. Ayan, dahil handa na po kayong matuto, umpisahan na natin. O, yung mahabal si Lord. Sabi niya, handa na po. Si Nathan din, sabi niya, handa na po. Pati si Jasmine, handa na po. At si Rhoda, handa na. Ayan. sige, dahil handa na kayo, mag-umpisa na tayo. Bago tayo mag-umpisa, may ipapasagot muna si Shooter Mian. Sasabihin nyo lang kung ano ang nakikita niyo. Ilalagay po ang sagot sa comment box. Okay? Ayan na, ah, umpisahan na natin. Ulitin ko, sabihin lang po kay tutor mayan kung ano ang nakikita ninyo. Pagkatapos, ilagay ang inyong sagot sa comment box. Ayan, umpisahan natin. Ano kaya ang larawang ito, mga kaipigan? Ayan o, oh, ano kaya ito? Sa inyong palagay, ano po kaya ang larawang ito? And sabi nila, okay po, okay po. Bakit? O, oh, may sumagot na si Ahmed. Sabi niya, school po. O, oh, bumbilis sumagot ni Ahmed. O, oh, ayan na rin si Chino, si Samara, si Phoebe. Sabi niya, paaralan po. Si Ryan, sabi niya, school po. Si Joel Sean, paaralan. Si Clarice, si Nadine, si Juvie. Si Ron Rafael, sabi nila, paaralan po o oh, eskwelahan. Tignan nga natin Ayun, tama, ang galing. O ito naman, ano kaya ang nakikita ninyo? Ano kaya ito? Ako, ang daming clue, oh. Saan kaya natin madalas nakikita itong ganitong simbolo? Ayan, tignan natin. Number two na tayo. Ano po kaya ang nakikita ninyo? Ngayon, sumagot na si Juvie. Sabi niya, hospital. Ayan, pati si Armen, pati si Zaira or Zaira, uh, um, hospital. Sabi nila, si Mark sabi niya, hello, hello Mark Sabi ni Nathan, or ni Lord Hospital. Sabi ni Ryan, hospital. Sabi ni Fabi, hospital. Hospital, sabi ni Nathan, pati si Andre at si Clarice. Sabi nila, hospital o oh, hospital po. Oh. Ayun, humabol si Chris Amay. Sabi niya, Hospital. Tingnan natin. Ayun, tama. Napakahuhusay talaga. O itong pangatlo, ano kaya ito? Itong nasa gitna na ito, ano yung tawag natin dyan? Sa napakaganda at sementadong infrastrukturang ito, ano kaya iyan? Ano kaya iyan? tignan nga natin kung may makasagot. Pangatlo na po tayo. Ngayon, sumagot si Jasmine. Ang bilis niya sumagot. At si Nadine, daan. Sabi ni Nadine, daan. Sabi ni Jasmine, road. Sabi ni Fabi, kalsada. no ba? Diba? Hello, Liam. Sabi ni Liam, daan. Sabi ni Joel, kalsada. Sabi ni Ahmed. Ayun, na sabi ni Ahmed Kalsada. Sabi ni Chino Kalsada. Sabi ni Clarice Daan. Sabi ni Sherlyn Kalsada po. Sabi ni Johan Kalsada po. Tingnan nga natin kung tama ang inyong mga sagot. Aba, ang gagaling talaga. Tama. O itong pang-apat. Ano ba yung tawag natin doon sa nakaangat? na parang kalsada din. Ano kaya yung tawag natin doon? Pang-apat na tayo. E ano, ano po kaya ang nakikita ninyo? Sige nga, tingnan nga natin. Ano yung nakikita ninyo? Building ba? Ito pong dinadaanan. Ito, ito. Ano yung tawag natin kapag nakaangat siya? Ayun, nakita ko na. Sabi ni... Sabi ni Nadine, tulay. Sabi ni Samara, tulay. Sabi ni Mert, tulay po. Sabi ni Chino, tulay. Sabi ni Liam, tulay. flyover over, sabi ni Andre. Sabi ni Sherlyn, tulay. Sabi ni Sofina, tulay. Pati ni Baby at ni Johan, sabi niya, fly over. Tignan natin. O yan, tama kayo. Yan ay Tulay. Very good. O itong pang lima, ano po kaya ito? Magkasama si bagets at si Nanay, oh. meron silang hawak na bayong. Saan kaya sila pumunta? Anong tawag sa infrastruktura na iyon? Merong hawak na bayong si Nanay? Ayun, oh. kasama niya ang kanyang bagets Ano po kaya ang infrastruktura iyon? O, oh, sumagot na si Ahmed. Sabi niya, palengke po. Sumagot so, na si Andre Palenque, si Johan Palenque, si Ramiel Palenque, si Rafael Ron Rafael Palenque, si Yana Palenque po, sabi niya. O umahabol si Clarice, Palenque po, sabi niya. Tingnan nga natin kung tama ang inyong mga sagot. Oh, hindi ba? Virtual clap naman para sa inyo. Tama po ang inyong mga sagot. ba diba, Ang gagaling talaga ng mga kaipigan natin. Ipagpatuloy natin. Ang mga nakita ninyong larawan ay tinatawag nating infrastruktura. Ano nga po ba ang infrastruktura? Ayan, babasahin ni Tutor Mayan, kayo po ay makinig ng maputi. Pag sinabi nating infrastruktura, ito ay tumutukoy sa mga yamang fisikal o estruktura na gawa ng tao na ginagamit upang mapadali ang komunikasyon, transportasyon, paggalaw ng tao, at daloy ng mga produkto at serbisyo sa kabuang ekonomiya. Ayun o, oh, nandoon yung komunikasyon. Di ba? Transportasyon, yung sinabing ninyong kalsada, tulay, flyover, paggalaw ng tao, daloy ng mga produkto at serbisyo, kasama doon yung paligid. Ang tawag natin sa mga iyon ay infrastruktura. Sige, kahit hindi kayo nakikita ni Tutor Mian, sabihin niyo infrastruktura. Mabagal ha, infrastruktura. Huwag kakalimutan ang kahulugan ng infrastruktura. Isa-isahin natin yung mga infrastruktura na nakita ninyo. Umpisahan natin dito, di ba? Ayan, ano kaya yan? Napakagandang lansangan o daanan, hindi ba? O meron tayong mga expressway, hindi ba? Yan ang unang infrastruktura na pag-uusapan natin. Ito ay ang daanan, nansangan o kalsada na sinasabi ninyo kanina. Dito sa Pilipinas, marami ang mga pambansa, tandaan po ninyo ah, pambansa at lokal na daanan o lansangan sa ating bansa. Ano nga ba ang kahalagahan ng isang magandang kalsada o daanan? Kapag ang ating kalsada ay maganda o maayos, ang mga ito ay nakatutulong upang mapadali at mapabilis ang pagpapadala ng mga kalakal sa iba't ibang rehiyon. Pati na rin sa transportasyon natin. Hindi ba kapag maganda ang kalsada, magiging relax ang ating pagbiyahe sa loob o labas ng ating lugar? Tama po ba yon? Ayon no? Oh, may nakita na ako, Edsa, tama. Halimbawa ng isang malawak na kalsada o daanan ay ang Edsa, na ang ibig sabihin ay Epifanio de los Santos Avenue. Ito ay itinuturing na pinakaabalang lansangan sa NCR o National Capital Region arte, eh, huwag kakalimutan nyo na, itinuturing ito bilang isa sa pinakaabalang lansangan sa NCR o National Capital Region. May nakita akong isang comment, sabi niya kapag maganda daw ang kalsada, wala daw tayong mararanasan na aksidente. Ayan o, upang walang aksident at walang traffic o, oh, Sabi ni Ahmed. Very good. Tama yun, hindi ba? Kung maayos ang kalsada o daanan na mayroon tayo, mababawasan o magiwasan yung mga aksidente at syempre magiging maganda ang daloy ng trapiko. Very good. O, oh, eto, ano kasi ang tawag natin dito? Ito yung tinatawag natin na expressway, hindi ba? Diyan kayo dumadaan o oo, dumadaan kapag kayo ay lalabas sa isa inyong lalawigan at papasok sa ibang lalawigan. Ang tawag natin diyan ay expressway. Isa pang halimbawa ng daanan o kalsada. Sa ating bansa, meron tayong iba't ibang expressway. Ano nga ba ang mga iyon? Ayan, meron tayong Onlex Tignan natin kung ilan dito ang familiar sa inyo. Meron tayong NLEX o North Luzon Expressway. Meron din tayong SLEX o South Luzon Expressway. Meron tayong tinatawag na TIPLEX o ito naman yung Tarlac, Pangasinan, La Union Expressway. Ito rin ay ang SCTEX o Subic, Clark, Tarlac, Expressway. Ito yung dinadaanan natin kapag gusto nating maging mabilis ang ating biyahe dahil maganda ang kalsada dito at magiging smooth, malumanay, okay, ang ating pagbabiyahe. Okay? Tatandaan nyo na, una natin yung infrastruktura na pinag-usapan ay ang daan o kalsada. Pangalawa naman ay ito, Ayan, ano nga ulit ang tawag natin dito, mga kaipigan? Ito, oh. Napakahaba, hindi ba? Ito ay tinatawag nating tulay. Okay, alam nyo ba kung saan, kung saan matatagpuan ang pinakamahabang tulay? Sige nga, tingnan nga natin kung may nakakaalam sa ating mga kaipigan. Saan po kaya matatagpuan ang pinaka pinakamahabang tulay dito sa ating bansa, sa Pilipinas. Tingnan natin kung merong makakasagot. Ito ay ang tulay, okay? Mahalaga ang tulay dahil pinagdudugtong nito ang mahalagang lansangan o daanan sa magkabilang bahagi. Hindi ba, hindi ba kapag ito yung isang malayong lugar at ito yung isang malayong lugar? Pwedeng gawan ng tulay yan para mas madaling mapuntahan. O balik tayo dun sa tanong ko, saan ba matatagpuan ang pinakamahabang tulay? Ayun no, tama si Jasmine. Ang pinakamahabang tulay ay ang tinatawag natin na San Juanico Bridge. Okay? Ito ay nagdudugtong sa Samar at Leyte. Ulitin ko, ang pinakamahabang tulay ay ang San Juanico Bridge na nagdudugtong sa Samar at Leyte. Alam nyo ba na ang tulay na ito ay sinimulang gawin noong 1969 at natapos noong December 1973. Oh, di ba? Ang tagal niyang ginawa. Ulitin ko ha, ito ay sinimulang gawin noong 1969 at natapos noong December 1973. Okay? Ulitin natin na, pangalawang infrastruktura na pinag-usapan natin ay ang tulay. Ayun o, no, sabi ni Juvi, nakadaan na daw siya sa San Juanico Bridge. Wow! O sabi ni Johan, San Juanico Bridge. so sumagot siya sa tanong natin. Tama, sagot mo. Si Rymer din, sabi niya San Juanico. Si Ana, sabi niya San Juanico Bridge po. Tama, di ba ang galing? Alam ng mga kaipigan natin. Okay? O meron tayo, ito naman, yung mga ilang halimbawa ng mga tulay. May tandaan po ninyo ha, babasahin natin. Uulit ang sasabihin ko, uulitin ninyo. Okay, Mactan Bridge. Ayan yung una. Meron naman tayo, next. Makapagal Bridge. Ayan. Magat Bridge. Marcelo Fernand Bridge. Bunton Bridge. Narciso Ramos Bridge. Candava Viaduct. At Patapat Viaduct. O sabi ni Rimer, ang tagal daw ginawa nung San Juanico. O, oh, hindi ba? Ang galing, no? Ang tagal ginawa, pero ang ganda ng tulay na iyon. Ayan na. Ah, narito pa po ang ibang halimbawa ng mga tulay na meron tayo sa ating bansa. Ito namang susunod. Sigurado akong alam na alam ninyo ito. Ayan, saan kaya natin makikita si Doc at si Nurse? Ayan, sabi nila, opo. Saan kaya natin makikita si Doc at si Nurse? Ayan, no? Ano kasing, ano kasing infrastruktura yan? Ano kasi ang tawag natin sa infrastruktura na ito? Tignan nga natin kung natatandaan. Ayun, natandaan ni Johan. Hospital, sabi niya. Ang hospital o ospital na isang lugar na nagbibigay alaga sa individual o individual na nangangailangan ng pinakamataas na antas ng pag-aalagang medikal. Nalitin ko ha, ito ay ang lugar na nagbibigay ng pinakamataas na antas ng pag-aalagang medikal sa atin. Dito natin makikita, ayan, ang mga doktor pati na rin ang mga nurse at ang iba pang medical workers. Okay, ba? Diba? O, sa kasulukuyan, ito ay ang isa sa pinaka ma, pinakaabalang pinaka infrastruktura natin. Hindi ba hanggang ngayon sila ay busy pa din o abala. Narito kasi ang mga bayaning lumalaban para masigurong tayo ay ligtas sa kahit anumang sakit. Kaya Saludo tayo sa lahat ng mga frontliners sa ating bansa. Diba? Ngayon, ito ang pinakaabala dahil nga, ba? Diba, palaging may taong may sakit. Kaya sila ang pinakaabalang infrastruktura sa atin. O, ito ha, ah, isa na namang trivia. Ngayon, sinasabing ang pinakamalaking ospital daw sa atin ay ito yung Southern Philippines Medical Center or sa Davao City. Naliting ko ha, ang Southern Philippines Medical Center sa Davao City. Ito daw ang itinuturing na pinakamalaking ospital sa bansa natin ngayon. Meron itong 1,500 bed capacity. Oh, hindi ba? Ang dami niyang kayang gamutin na tao. Okay, huwag kakalimutan na ang infrastrukturang ito ay ospital. O ito, sigurado akong namimiss nyo na ang susunod na infrastruktura na ipapakita ko. Ano ba ang infrastrukturang yon? Ayan, And saan ba natin nakikita si ma'am at si sir? Pati na rin yung mga kaklase ninyong alam ko na miss na miss na ninyo. Anong ano ito? Anong tawag natin sa infrastrukturang 'yon? Kung saan niyo nakikita si Ma'am, si Sir, pati na rin yung mga kaklase ninyo. Tingnan nga natin. Ayun no? Oh, sabi ni Nadine. Paaralan, sabi ni Zaira. Paaralan. Ayun, school po, sabi niya. Sabi ni Phoebe, school po. O oh, di ba? Tingnan nga natin kung tama. Ayun, tama. Very good. Ang paaralan ay isang lugar kung saan ako, ikaw ay masayang nag-aaral at natututo kasama ang ating mga guro at mga kaklase. O sige nga, babasahin ni Tutor May anong pangalan ng inyong school. Pwede niyo ilagay sa comment section para malaman natin kung saan kayo nag-aaral. Bueno, sabi ni Yana, paaralan po. Sige nga, ilagay nga ninyo ang pangalan ng inyong paaralan sa comment section para malaman natin kung saan kayo nag-aaral. yan, si Jasmine ay from Southville, One Elementary School. Aba, ang ganda ng pangalan ng school ni Jasmine. Si Jewel naman ay Balitisur Elementary School. O hindi ba? Si Chino, Santa Ana Elementary School. Okay. Si Joel ay sa POST Elementary School. Si Juvie, Santa. Uh, Santo Toribio Elementary School. Uy, di ba? Makikita ng mga teacher ninyo na kayo ay active na active na nakikinig. Ayan, oh. Si Yana Tilapayong Elementary School. Si Andre Santa Rosario Elementary School. Oh, ito si Lord Don Enrique Bautista Elementary School. Oh. Saan, saan si ano? Si Cricia May? Saan ikaw, Krisha May? Si Samara naman sa Rafael Palma Elementary School. Si Rimer, Santa Lucia Central Elementary School. Ayan, magandang hapon po sa mga advisor ng mga napakabait nating mga bagets na present palagi kay Tutor Mean. Oh, si Sherlyn sa Peralta National High School. Wow, o oh, tiba meron tayong high school? Oh, Uh, Nagka-isang nayon, elementary school, si Johan. Si Princess Liano, elementary school. O oh, meron tayong taga Nueva Ecija, Santo Tomas, elementary school. Montessori de Sagrada Familia po ako. Hello, Alia. At si, oh yeah, si Juby, Lipa City, Batangas, Santo Toribio, elementary School. Oh, hindi ba? Namimiss nyo na ba ang inyong school? Sigurado ako na miss na miss na ninyo si teacher, pati ang inyong mga kaklase. Tama ba si tutor may ana? Miss na miss na ninyo ang inyong school, pati na rin ang inyong mga kaklase at si teacher. oo. Oh, sabi ni Johan, opo. Sabi ni Jewel, opo. Sabi ni Kylie, opo. O, oh, hindi ba? Sabi ni Rose opo. O sabi ni Liam, opo. Sabi din ni Yana, opo. di ba? Diba? O ito si Aliagan, where ba Ayan, nasabi na natin, Basario Elementary School. Pati si Rhymer, sabi niya, ako din po. Namimiss na daw niya ang kanyang school. Pati ang teacher at classmate niya. Pati si Zaira, si Samara, at si Nadin. din. Lagi nating tatandaan ha, na sa paaralan, ito ay isang masayang lugar kung saan tayo ay masayang natututo ng magkasama. Si teacher, ikaw at ang iyong mga kaklase. Ngayon, dahil bawal lumabas, kahit na kahit na medyo okay na, 'di ba? Bawal pa ring lumabas ang mga bata kaya meron pa rin tayong virtual classroom. Ito ay ang itulay. E ito, kagaya nito. O kahit na wala, wala si teacher sa school, nandiyan naman si tutor mayan sa itulay e online tutorial class, pati na rin sa DepEd TV. di oh, ba? Diba? Ibig sabihin, hindi nahihinto ang pag-aaral. Tuloy-tuloy na kayo ay natututo sa kahit anong paraan. Okay? O, next na tayo. Ito. Naku, sigurado akong ito ay paboritong lugar ni Mama. <laughs> ano nga ang lugar ito? Dahil dito bumibili si Mama ng kanyang lulutuin. Ano nga ulit ang pangalan ng infrastruktura na ito, mga bagets? Tingnan nga natin kung natatandaan pa ninyo. Ito ay paboritong lugar ni Mama. O, yun, Sabi ni Phoebe, palengke po. Palengke po. O, sabi ni, ano, o, ni Juby, ako minsan nagkukol kami ng mga classmates ko nung grade 2 and 1, pati nung kinder po. di ba? Tama yan. Si Carm Carmina, sabi niya, palengke. Si Johan, si Nadine, si Christian May, sabi niya rin, palengke. Ayan, no? Si Andre at si Jewel, sabi nila, palengke. Tama palengke ang tawag dito. Uy, isipin nga natin, kung walang palengke at walang tindahan, saan kaya tayo bibili ng kakainin natin? Diba? Ibig sabihin, magugutom tayo, wala tayong kakaining almusal, tanghalian, hapunan, o merienda. Okay, dito natin nabibili ang mga pagkain na ating iniluluto para tayo ay may makain. Dito natin binibili yung mga pangunahing produkto na kailangan natin. Okay? Ah, next tayo. Ayan. Ano kaya ang tawag dyan? Sino po kaya ang makakapagsabi sa akin? Meron po kayang nakakaalam kung ano ang tawag dyan? Dito nagmumula ang supply natin ng malinis na tubig na pwedeng inumin, pwedeng gamitin sa pagluluto. Ang tawag natin ayon, dam. Yan po ay tinatawag nating water dam. Dito nagmumula yung tubig na ginagamit natin, ligtas na tubig na ginagamit natin bilang inumin at bilang uh, ginagamit din sa pag luluto. Sige nga, pwede ba nating inumin yung tubig na madumi? Opo o hindi po? Tignan nga natin. Mga kaipigan, pwede ba nating inumin yung tubig na madumi? Tignan nga natin ang inyong mga sagot. Pwede ba nating inumin yung kahit anong tubig lang na makikita natin? Ayan, tama. Hindi po. Kaya meron tayong water dam para linisin ang tubig na maaari nating gamitin sa pag-inom, sa pagkain natin, pati sa paliligo. Ayon, tama. May nakita ko, sabi ni Kylie, hindi po, magkakasakit po tayo. Tama, very good. Hindi tayo pwedeng uminom ng kahit na anong tubig lang. Dapat sisiguraduhin natin malinis ang iniinom nating tubig. Dahil kapag uminom tayo ng basta-basta na kahit na anong tubig lang, maaari tayong magkasakit. Tama? Very good. Ako, gagaling talaga ng mga bagets natin. O, oh, ano kaya yung susunod? Tingnan natin. Hala, yun na pala yung last. O, oh, palaging tatandaan mga kaipigan. Ang mga infrastruktura na pinag-usapan natin ay mahalaga sa kabuhayan ng mga lalawigan. Ito rin ang nagiging daan tungo sa pag-unlad ng aspetong pang-ekonomiya ng isang lalawigan. Nakatutulong din ito sa paglago ng komunikasyon at kalakalan sa pagitan ng lalawigan o ng magkakaibang lalawigan. Kaya ating alagaan ang mga infrastruktura na mayroon tayo dahil bawat infrastruktura iyon ay mahalaga para sa pang-araw-araw nating pang-araw-araw uh, pang nating buhay o gawain. Okay? Huwag pong kakalimutan iyan, ha? Ayan. Tignan nga natin. Ang susunod natin ay pagsusulit. Tignan natin kung talagang nakinig ang ating mga bagets. O, oh, ito ha. Pasahin pong mabuti. Isulat ang letrang A kung ang tinutukoy, kung ang tinutukoy ko ay infrastruktura at let letrang P naman kung ito ay nagpapahayag ng kahalagahan ng infrastruktura. Ulitin natin, letrang A, kapag ang sinabi ni Tutor Mean ay halimbawa ng infrastruktura, at letrang P naman kung ang sinabi ko ay kahalagahan ng infrastruktura. Handa na po ba? Umpisahan na natin. Ayan. And let's. SCTEX at TIPLEX. A o P. NLEX, SCTEX at TIPLEX. Number one po ha. Ano po iyan? A o P. Ayun, nakakita na ako ng sagot. Si Merck Si Fabi, si Chino, si Lourdes, si Roseanne, si Andre, si Princess, ang sagot nila ay A. Tingnan nga natin. Tama. O ito, number two. Napabilis ang pakikipagkalakalan. Napabilis ang pakikipagkalakalan. A e ba yan? Halimbawa ba yan ang infrastruktura? O P? Halimbawa ng kahalagahan ng infrastruktura. Ayun, may sumagot na si Joel, si Raymer, si Merck, si Fabi, si Alia, si Lord, si Ryan at si Yana. Sabi po nila, Ping. Tignan nga natin kung tama ang mga sagot ninyo. Tama, very good. O ito, number three na tayo. Palengke. Ano kaya ang palengke? Ito ba ay A, halimbawa ng infrastruktura o B, kahalagahan a uh, sorry, P, kahalagahan ng infrastruktura? Five seconds. Ayun, may sumagot na si Lourdes, si Samara, si Merck, si Ryan, si Ramiel, si um, Kylie. Sabi nila, si si Rose Ann at si Andre, sabi nila A. Tingnan nga natin kung A. Ayun, tama. A. O next. Masayang nag-aaral at natututo kasama ang ating mga guro at kaklase. Masayang nag-aaral at natututo kasama ang ating mga guro at kaklase. A o P. Ano po kaya ang sagot? Masayang nag-aaral kasama ang ating mga guro at mga kaklase. A o P? Tignan nga natin. Ayun. Sumagot so, na si Johan, si Carmina, si Rimer, si Juvi. Sabi nila P. Tignan natin. Tama. O number five na tayo ha. San Juanico Bridge. Ano kaya ang San Juanico Bridge? Ito ba ay A o P? San Juanico Bridge. A o P? Tignan nga natin. Ayun, sumagot so na si Johan, si Phoebe, si Ramiel. Sumagot so na rin siya, si Princess, at si Mert. o oh, si Carmina. Sumagot so na din. Sabi nila A. Eh. Pati si Liam, Pati si Ryan at si Krisha May. Sabi nila, eh, tignan nga natin. O, oh, tama tamang inyong mga sagot. Very good. Palakpakan naman tayo sa comment section. Tama po ang inyong mga sagot. Good job. At palaging katatandaan na si Tutor Mean ay kasama niyo rin po sa DepEd TV. Sa ap 3 din po kasama natin si Teacher Liza. At ulitin po natin, mag-send po kayo ng pictures ninyo para masale ni Tutor Mayan sa gagawin nating presentation para next week. Saan po tayo mag-send? Dito sa Facebook na Everything Under Learning. Mag-send lang po kayo ng picture. Isama po ninyo ang pangalan ninyo. O mag-selfie tayo isang beses pa. Bibilang ako at kayo ay magpicture po sa inyong mga bahay. Ulitin po natin ha. One, two, three, selfie. Ayan. Huwag pong kakalimutan ha, kayo ay mag-send ng napaka-cute ninyong larawan. At muli po, ako si Tutor Mean, ang kasama ninyo sa Araling Panlipunan 3 na nagsasabing, Imulat ang mata at buksan ang isipan. Narito na ang araling panlipunan. Maraming salamat po at alabangan ninyo si Teacher Jen sa Araling Panlipunan 4. Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating itulay e light tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula lunes hanggang sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating itulay e free online tutorial session sa mathematics. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating itulay e tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam